Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, masyado na daw mataas yung handbrake niya kapag hinihila niya. Kaya ang ginawa ko, i-check ko at nakita ko mataas nga. Itaas baba ko mga boss para malaman ko kung sa kable o kaya dito sa brake shoe. Sa nakikita ko mga boss, okay yung kable nito eh. Dahil nga sa meron pang isang kwento yung may-ari na kapag nagpreno siya ay gumagaralgar daw. Tapos may mga time daw na parang slide siya pag nagpreno. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, bubuksan ko yung dalawang gulong dito sa likod. I-check ko kung makapal pa yung brake shoe niya or may problema dito sa brake drum. Kaya gamit ko itong impact wrench ko, tatanggalin ko itong gulong. Size 21 mga boss yung socket wrench na gagamitin nyo dyan. Tapos gamit ka ng ball hammer, paluin mo itong drum brake niya para makalog at madali mong matanggal. Hihilahin mo na lang yan mga boss. Samahan mo lang ng kaunting tiyaga dahil medyo mag-grit pag tinatanggal mo dyan. Siyempre dahil sa kalawang, di ba tanggal na siya. At kung mapapansin nyo mga boss, yung hinahawakan ko, sobrang sa nipis. Kaya ang mangyayari, kapag tinapakan talaga nito yung preno, magkakaroon niya ng gargar. Dahil nga sa itong lining niya, sobrang sa nipis. Linose up ko yan para makita nyo na meron siya ditong dalawang return spring sa ibabaw. Gagamit ka dyan ng plus screw, tatanggalin mo itong unang return spring niya. Ayan, sisikwatin mo lang yan mga boss. Pag tatanggalin mo, ipasok mo yung plus screw tsaka mo sikwatin palabas. Tapos gamit ka ng plier, tanggalin mo itong hold on cap, hold on spring tsaka hold on pin para matanggal mo sa pagkakalak itong brake shoe. Ang discard yan mga boss, ipitin mo ng plier mo itong hold on cap tsaka mo ngayon idiin. At habang nakadiin ka, ikutin mo naman sa back plate yung hold on pin niya. Matatanggal mo na ngayon sa pagkakalak itong brake shoe. Tapos gamit ko ulit dyan ng manipis na flat screw. Meron pa kasing isang return spring dyan na manipis. Sikwatin mo para bumitaw na itong brake shoe mo. Ayan yung manipis na return spring niya mga boss. Tapos sa ilalim niyan, tatanggalin mo rin. Meron din yung return spring din. Ayan yung maliit lang. Ayan yung isa pa. Bali tatlo lang naman yan. Tapos gamit ka ng low nose, tanggalin mo na itong handbrake cable mo dito sa parking brake mo para matanggal mo na itong brake shoe. Diba? Tanggal na rin siya. Ganun lang mga boss, diba? Napakadali lang naman. Tapos itong isa pang brake shoe, tanggalin mo na rin. At syempre, yung pinakahuli, yung brake adjuster niya. Ayan yung brake adjuster. At dahil magpapalit tayo ng brake shoe, tatanggalin natin itong parking brake dito sa brake shoe. May C-clip yan mga boss. Sisikwatin nyo lang yan para matanggal nyo sa pagkakalak itong parking brake. Gagamitan nyo lang yan ng flat screw. Ayan, di ba? Tanggal na yung C-clip niya. Pwede mo na ngayon tanggalin itong parking brake lever niya dito sa brake shoe. At syempre naman, dahil nakabili ng bago itong customer, pwede mo na ngayon ilagay dito yung parking lever mo dito sa brake shoe. Sa kabilang side naman, ito naman yung adjuster lever niya, yung nilagay ko. Syempre naman, huwag mong kalimutang ilagay yung C-clip dito sa parking lever. Importante yan mga boss para hindi bumitaw itong parking brake mo dito sa brake shoe. Gagamit ka ulit dyan ng plier. Tapos ilak mo na itong yung C-clip. Ipitin mo lang yung magkabilang dulo niyan, maglalak na yan. Diba? Okay na siya mga boss. Lagi nyo tatandaan, dapat itong parking lever naglalaro yan dito sa brake shoe. Para pag hinila nyo yung handbrake nyo, hindi siya matigas at hindi siya maiipit. At syempre naman, bago mo ilagay itong brake shoe, dapat linisan mo muna itong pagkakabitan mo. Gagamit ka lang naman dyan ng paintbrush tapos brake cleaner para naman hindi masayang itong trabaho na ginawa mo. Tapos ito naman brake adjuster niya, after mo malinisan, lagyan mo siya ng grasa para pag nag-adjust ka, hindi ka mahirapan magpihit dito sa brake adjuster. Tapos dito naman tayo sa handbrake cable niya. Gamit ka ng long nose dyan, itulak mo yung spring dito sa cable para hindi ka mahirapan maglagay naman dito sa parking brake mo nitong handbrake cable mo. Diba? Simpleng-simple yung paglagay. Hindi kayo mahihirapan. Tanggalin ko muna itong adjuster lever niya. Tapos i-setting ko muna itong brake shoe. Tsaka ngayon ilalagay itong hold on pin, hold on cap, tsaka yung hold on spring. Gagamit ko ulit dyan ng plier para mailak mo itong hold on cap dito sa hold on pin. Nakita nyo naman mga boss kung paano ko ginawa, di ba? Tapos ito na ngayon yung brake adjuster niya. Pag naisetting nyo na yan dyan sa brake shoe, ilagay mo na itong isa pang brake shoe na dapat isabay mo na itong return spring niya na maliit. Ikalawit mo yan sa isa pang brake shoe. Ganyan talaga yung position niya para pag tinapakan mo yung brake pedal mo, sabay bubuka yung brake shoe. Tapos isetting mo ulit yung pagkakalagay ng brake adjuster dito sa brake shoe. Dapat pantay yan. Tsaka mo ngayon ilagay itong hold on pin dito sa brake shoe. Isunod mo na ang ilagay itong hold on spring niya. Ayan yung hold on spring. Tapos ito naman yung hold on cap. Ayan. Tapos kunin mo ngayon yung plier mo, ipitin mo yan, idiin mo. Habang nakadiin ka mga boss, dito sa backplate, ikutin mo itong hold on pin para mag-lock dito sa hold on cap. Di ba nag-lock na siya?
Tsaka mo ngayon i-check kung maayos yung pagkakalak ng hold-on pin at ng hold-on cap. At pag okay na mga boss, ilagay mo na itong maliit na return spring dito sa brake shoe. Ayan, ikakalawit mo lang yan. Gamit ka ng manipis na flat screw. Tapos, isikwat mo para maipasok mo dito sa isa pang brake shoe. O, diba? Okay na siya. Ganun lang. Tsaka mo ilagay itong adjuster lever. Sa paglagay ng adjuster lever mga boss, pwede yung isabay yan sa paglagay nyo ng brake adjuster. O, ito naman ngayon yung isa pang return spring niya. Kakalawit nyo rin yan dito sa isang brake shoe. Pero, uunahin yung ikalawit itong return spring dito sa adjuster lever niya. At pag naikalawit nyo na, gamit ka ng manipis na flat screw, isikwat mo uli yan para maiconnect mo dito sa isa pang brake shoe. At pag okay na yung pagkakalapat mo ng return spring, dahil nga sobra sa nipis na yung brake shoe niya, tinamaan itong brake drum niya. Kung makikita nyo, bukod sa nagasgas, is lumalim pa itong brake drum niya. At hindi na daw kakayanin kahit ipamasishop ko pa. Or ibig kong sabihin, iparepis. Kaya bumili na lang si customer ng bago. Pag masyado na kasing malalim mga boss yung brake drum nyo, ang mangyayari yan, pag nag-handbrake kayo, masyado na rin siya mataas kahit i-adjust mo pa ng i-adjust. Pangalawa, ang possible is pwedeng manikit yung gulong. Isubo ko na itong brake drum para malaman ko yung adjustment na ilalagay ko. Dahil nga sa nakasagad yung adjustment yan, syempre maluwag yan sigurado. O ngayon, i-adjust ko yan mga boss. Sa pag-adjust mga boss, hindi dapat masigay pa, hindi rin dapat masyadong maluwag. Dapat yung tama lang. Yung medyo kumakapit yung brake drum dito sa brake shoe, okay na yun. Mahalaga kasi pag nag-adjust kayo, dapat naiikot nyo itong brake drum nya o kaya naigagalaw-galaw nyo. Ayan, ganyan o. Kasi pag masigip yan, pwedeng pag tumatakbo kayo, manikit itong gulong. Baka imbis na nakatipid kayo dahil kayo ang gumawa, mapagastos pa kayo. Dahil hindi dahilan na pag mataas yung binigay mong adjustment sa preno, is lalakas siya. Hindi totoo yun, titigas pa ang brake pedal mo nun. O, i-check ka na itong handbrake. Siya nga pala mga boss, tandaan nyo, both side pinalitan ko yan ng brake shoe sa likod ha. O hilahin ko na itong handbrake niya. O, di ba maiksi na? Muli mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana kung maaari lang, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat.